nagiliw naming tagapakinig, narito ang isa na namang kwento na pinamagatang PI sa pakikipagsapalaran ni Kapitan Karyo! Veronica, buti at dumating ka na. Ha? Bakit? May naghahanap ba sa akin? Oo, hinahanap ka ni Kapitan. May ipapagawa uli siyang sulat. Ha? Sulat na naman? Pagawa ng sulat? Anong sulat na naman yun? Sulat yata para sa mga kagawad. Malapit na naman kasi ang regular session. Na naman? Eh kahit hindi na ako gagawa, alam naman na nilang schedule ng regular session. Kailangan daw, sabi ni Kapitan, kasi makakalimutin yung ibang kagawad. Ano na naman kaya ang agenda ni Kapitan? Ang narinig ko kanina, parang tungkol sa PI o PEP People's Initiative. Ha? Eh bakit? Magpapapirma na uli, kapalit ng ayuda. Eh baka mag-away-away na naman sila dahil isa PI na yan. Oo nga eh. Maraming nag-aaway-away dahil sa PI na yan. Dahil sa kumakalat na magbibigay daw sila ng ayuda. Oo nga eh. Laging sinisisi ang mga barangay officialis. Sabi ng iba, mga kamag-anak lang daw nila ang pinapapirma. Kung ganun ang gagawin ng barangay officials, talagang magagalit yung mga hindi makakapirma. Tama! Kahit ako, magre-reklamo rin ako kung nakita kong nakatanggap yung iba, tapos ako, hindi. Kaya pag-usapan nilang mabuti ang tungkol dyan para maiwasan ang awayan. Ano? Wala na ba tayong hihintayin? Sisimulan na natin ang sesyon sa araw na ito. Wala na po, Kap. Wala pa yung dalawang kagawad, Kap. Sinakagawad Asyong at kagawad Adong. Eh, nakaw. Hayaan mo nang mga yon. Lagi naman silang uli kapag dumarating. Kung dumating man sila, tumututol sa mga napag-usapan na natin. Eh, kaya nga eh. Dapat mag-umpisa na tayo habang wala pa sila. Oh, sige, Kap. Umpisa na natin. Eh, ano ba ang agenda natin ngayon? Ay, nakaw. Ang unang agenda natin ay ang tungkol sa PI. Ha? Ay, magpirma na naman yan, sila, Kap. Sila, Kap. Magpapirma na yan. Magpapirma na yan, Kap. Nakausap ko kahapon. Oh. Yung sekretaryo ng Liga ng mga punong barangay sa ating bayan. Ay, sabi niya, meron na naman daw PI at dapat daw salain nating mabuti para walang magre-reklamo dahil may matatanggap daw na ayuda sa mga pipirma. Oo, eh dapat nakapirma lahat ang mga karapat dapat na mabigyan ng ayuda. Eh oo, at ang gagawin natin, mag-iikot ang bawat kagawad sa kanyang nasasakupang distrito. At ilista nila ang mga dapat pumirma na talagang kwan, karapat dapat na maganda yan, Kap! Ay, tutol kami sa mungkahin ninyo yan! Hindi pwede! Kagawad Asyong! Ako, mga kapatid! Kilala niyo ba si Alma? Si Papa! Yung nanalong Miss Guy noong nakaraang taon, nagpasakit ng almurana! Maraming boylet! Ay, naku! Iba na naman ang topic ng mga marites na yan! Naku, huwag mo nang pakialaman ng mga yan, tita! Eh, alam mo naman, sama talaga ng ugali ni Kagawad Asyong, ano? Oo nga eh.
Eh, narinig ko ang balitaktakan nila kanina sa session. Dahil pinatawag din kami na mga BSW. Eh, kung hindi siya titigil sa ganung ginagawa niya, eh, walang magandang mahihinatnan ang barangay na ito. Ay, naku, sinabi mong patita. Nandun din ako sa likod, tita. Pinakinggan ko ang balitaktakan. Pero maganda yung sinabi ni Kapitan na kasama ang mga kagawad na kada distrito na umikot para malaman nila kung sino talaga ang dapat na makapirma para makatanggap ng ayuda. Oo! Oh. Tulad ng sinabi ni Kagawad Gustek nung nakaraang pagpipirma ng PI. Oh. Naglista raw siya nang naglista itong si Kagawad Asyong. Kaya ang daming nagreklamo. Dahil mga kaibigan ng mga kamag-anak niya ang pinapirma. Oy, nako, kaya sasama ako na mag-iikot bukas. Nakiusap kasi si Kagawad Gusteng na sasamahan ko siya. Sinong kasama ng ibang kagawad? Apat lang kaming BSW. Oy, nako, isama si Nambring, Pasing at Pinito para samahan ang ibang mga kagawad. Oh, sige. Imungkahin natin yan kay Kapitan. Oo. Oh, para hindi naman nila sabihin na nagdidesisyon ka nang hindi nila alam. Talagang sasabihin muna natin. Ipila tayo, ra. Ayaw kong may masabi sa akin si Kapitan. Dahil ayaw kong masira ang tiwala niya sa akin. Ay, talaga, tita. Eh, magandang mungkahi mong yan, Rudolph. Sige, ganyan na lang yung gagawin natin para malaman natin kung ang kung may anomalya na gagawin ang sino mang kagawad. Eh, sino ang sasamahan mong kagawad? Eh, Kap, kinausap ko si na Ambring, Pasing at Binito. Ayaw nilang sumama kay Kagawad Asyong eh. Kaya ako na lang sasama sa kanya. Tama. Eh sige, bantayan mo siyang mabuti. At mag-ingat ka sa kanya. Huso yun. Mamaya, may isisingit siya na papipirmahin. Eh talagang babantayan ko siya, Shop. Hindi niya ako kayang lukuhin. Eh huwag mo siyang bibigyan ng kuwang para makapangluko. Nabibiyasan ang Kagawad Asyong na yun eh. Ang dami na niyang ginawang kasalanan sa akin. Eh, kaya nagpapasalamat ka at dumating ka. Kung hindi, ay, walang magbabantay sa kanya. Eh, kayang-kaya niya ang mga CBO. Hindi ako makakaya ng Kagawad Asyong na yun, Kap. Huwag kayong mag-alala. Ano man ang binabalak niya, hinding-hindi siya magtatagumpay. Eh, mabuti naman kung ganun, Rudolph. Rudolph, maligo ka na rin. Aalis na tayo. Kap, eh sandali lang. Maliligo muna ako para makapag-ikot na kami. Eh sige, Rudolph. Kap, sasama ba kayong mag-ikot? Eh, Kwen, baka hindi na biro ni ka. Wow, bagong ligo siya. Nakabalabad lang siya ng tuwalya. Ay, sana mahulog para makita ko naman na naman ang alindong ng babaeng ito. Ay, naku! Ay, nahulog ang tuwalya ko. Wow. Sorry po, Kap. Ang inis talaga. Kap, anong nangyayari sa'yo? Huwag mong sabihin, nausog na naman kita. Nausog mo ako. I-lips to lips mo ako. Eh, iste! Lawayan mo ang pusod ko, Veronica. Ha? Oo po. Sandali lang, ha? Lalawayan ko ang pusod mo. Naku po. Oh, yan. Talagang umiinit ng buong katawan ko. Yayakapin ko na siya. Yayakapin ko na siya. Ay, kalam! Kasyan ka! Hey, punyak! Ah,
Salingin siyang, Bunjeng. Samahan niyo ako. Mag-iikot ako sa nasasakupan kong distrito. Ha? Bakit ka mag-iikot, kagawad? Mangangampan niya na ba tayo? Ay nako, ang aga naman yan. Hindi pa naman. Matagal pa ang eleksyon kung nalingin siya. Bakit tayo iikot kung gano'n? Anong gagawin natin, kagawad? Maglilista tayo ng mga kabarangay nating pipirma sa People's Initiative at makakatanggap ng ayuda. Ha? Bakit, kagawad? Magbibigay na naman ba sila ng ayuda kapalit ng pirma? Oo. At dadagdagan natin ang ililista natin para makarami tayo. Magandang umaga sa iyo, kagawad Asyo. Rodolph. Anong kailangan mo sa akin? Sabihin mo na kagad dahil aalis kami. Saan kayo pupunta, kagawad? Mag-iikot na kami sa nasasakupan kong distrito dito sa barangay. Ako ang makakasama mong mag-iikot, kagawad. Ano? Sasama ka sa amin? Hindi pwede. May kasama na ako. Sabi kasi ni Kapitan, sa iyo rin ako sasama, kagawad. Hindi ko na kailangan ang ibang kasama. Ha? Dahil may kasama na akong mag-iikot. Hindi pwede. Hindi pwedeng hindi ako sasama, kagawad. Magagalit sa akin si Kapitan. Hindi. Tarantado ang kapitan na yan. Bakit lagi na lang siyang kuan ang masusunod? Wala ba akong karapatan na ako naman ang masusunod? Talagang wala, kagawad. Pasensya ka na. Basta sa ayaw at sa gusto mo, sasama ako sa pag-iikot mo. Kagawad ako. Administrator ka lang. Dating number one kagawad pa ako. Kaya kung ayaw kitang isama, wala kang magagawa. Ano? Ayaw kanyang isama sa pag-iikot sa nasasakupan niyang distrito? Upo, Kap. Hindi ko na po ipinilit. Baka mag-aaway lang kami. Ang tigas talaga ng kagawa na yun, ipipilit niyang gusto niya. Ano ngayon ang plano niyo, Kap? Ako na lang ang sasama sa kanya na mag-iikot para hindi siya makapaglista ng mga hindi dapat pumirma sa People's Initiative na yan. Natatanggap ng ayuda. Ikaw, sasamahan na lang kita. Sige, balika, samahan mo ako. Ayaw niyang may kasama para malaya siyang maglista na naman ng kung sino-sinong tao na papipirmayan para sa ayuda. Sige, Kap. Punta na tayo doon sa distrito niya. Baka may pinapirma na siyang hindi dapat pumirma. Pindeng, kumusta na ba ng pag-iikot ninyo ni Kagawad Gusteng sa distrito niya? Marami bang nakapirma sa People's Initiative? Kunti lang sa distrito nila, Kagawad Gusteng. Kaya ang aga naming natapos. Ay, ganun ba? Si Kapitan, nasaan siya? Bakit wala pa? Magkasama sila ni Rudolph. Doon sila umikot sa distrito ni Kagawad Asyong at Kagawad Adong kasi duda sila baka magpapapirma siya ng kung sino-sino. Ay, ganun pa. Hindi ba sumama si Veronica sa kanila? Hindi ko po nakita. Parang naiwan yata sa barangay hall. Ay, buti naman kung ganyan. Aling po niyan? Alam kong pinagsiselosan ninyo si Veronica. Ay, hindi ako nagsiselos. Sobra lang ang inis ko sa kanya. Bakit naman kasi, aling punyang?
Kahit nakaharap ako, nakikita kong mas pinapalagan siya ni Kapitan kaysa sa akin. Ganun ba? Pero, trabaho lang yun, aling punyang. Hay, Pineng! Nahahalat ako. Parang kinakampihan mo ang Veronica na yun. Ha? Hindi naman po sa kinakampihan ko, aling punyang. Pero... Ay, sama na! Kung ayaw mong magalit ako sa'yo, huwag mong kakampihan ang babaeng yon. Period! Makaalis na nga! Aling punyang! Sandali lang po! Aling punyang! Ay, nagalit tuloy sa akin yung ali. Di bali, hindi ko nakukulitin para hindi mainis sa akin. Rudolph, mukhang pagod na pagod si Kapitan ha. Pumasok ka agad sa opisina niya? Eh, paano hindi mapapagod eh? Iniikot namin ang buong distrito nila, Kagawad Asyong at Kagawad Alom. O ano, marami ba ang nakapirma doon? Oo, konti lang. Yung mga iba, pinilit daw silang pinapirma. Pero ayaw daw nilang pumirma kasi nahihiya naman sila. Eh, pero pinilit daw sila ni Kagawad. At ang sabi, hati daw sila sa matatanggap na pera. Ha? Tignan mo talagang ginagawa ng Kagawad na yun. Eh, tuso nga siya eh. Hindi pwedeng mapagkatiwalaan. Kung ang mga kawanin ng gobyerno ay tulad niya, nako, patay na. Hindi na talaga asenso ang bansa natin. Talaga? Pero, nagtataka ako kung bakit nanalo pa yung noong eleksyon. Oo nga eh. Pero sa susunod na eleksyon, dapat di na siya manalo. Ah, oo nga eh. Dapat nga. Rudolph? Ha? Dumating ka na pala. Nasaan si Kapitan? Eh, nandun sa loob ng opisina niya. Pagod na pagod. Ah, ganun ba? Sandali ah. Papasok ako. Tatanggalin ko ang pagod ng tatay ko. Ha? Ay, nako. Siguro, magpapamasahin na naman si Cap kay Veronica. Oo. Ang galing kasing magmasahin ng misis ko eh. Ay, Pinang, Rudolph! Nandito na ba si Kalyaw? Ha? Naku, si Aling Punyang. Makikita niya si Veronica. Nandiyan sa loob. Patay! Ay, ang sarap, Veronica. Natanggal ang pagod ka. Ang sarap talaga. Ay, Veronica, ang ganda-ganda mo talaga. Ikaw talaga, Kap. Matanda ka na, ang hiling mo pa. Bulero. Hindi kita binubula, Veronica. Totoo ang sinasabi ka. Ang ganda talaga ng katawan mo. Oo, pero... Nagigigawaan ka ba, Kap? Kap, ano gagawin natin? Sigurado magagalit yan kapag nakita ako dito. Tatalo na lang ako sa bintana. Wag, Kap! Mataas yan! Wag kang tatalon! Baka mabalian ka! Wag! Matagal na akong nakabitin dito sa bintana. Hindi pa umalis ang punyang na yan dyan. Ay, talaga bang wala dito si Kapitan? Wala po dito, aling punyang. Naglilinis ako dito sa loob ng opisina niya. O, tingnan niyo. Saan kaya nagpunta ang taong yan? Umalis ka na, punyang. Nangawit ng kamay ko. Nakabitin dito sa bintana. Mahulog na ako. Makakabitaw ako. Thank you.
kaya ang mangyayari kay Kapitan Karyong? Mga giliw naming tagapakinig, abangan ang susunod na kabanata ng ating kwento na pinamagatang P.I. sa pakikipagsapalaran ni Kapitan Karyong! Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Mayra Abrihal Narnola, Susan Malikdom, Robert D. Guzman, Amit Diaz, Oscar Ora, Jun Cabato. Technical supervision at sa musika ni Oscar Ora. Nilapatan ang tunog ni Robert D. Guzman. Mula sa panulat at direksyon ni Oscar Ora. Kapitan Karyong! Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radyo Philippines!